Wow! Oh no! Oh, Yummy to, yummy. Simot! Simot, sarap. Ito na lang, ito na. Oh. Anong first step natin, Manang? First step, pakuluan mo na. Ano ba lulutuin natin ngayon, Manang? For today's vlog. Patatim. Oo, ito yung pinakamasarap na natikman kong patatin eh. Pinakuluan ko muna. Gano'ng karami yan, Manang? 3 pato to, 3. Wow! Parang piyesta, no? Tatlong Ito pa. yung first step na. Pinakulo ko na. Ito yung parang malinis. May second step. Ah, may second step pa yan. Kasi piprito ko muna eh. Wow! Kaya pala masarap, no? Ang dami, oh. Piprito ko slightly brown na. Kaya pala masarap. Pinipirito pa pala. May second step, third step yan. Kaya pala si Manang malinis sa ano, sa pagkain. Pakulo, pirito, maraming proseso, Manang, no? Marami. Tapos, piprito ko na yan. Wait lang. Ang piyesta na naman po, oh. Marami po kami sa bahay. Kung hindi na itatanong, ilan tayo sa bahay, Manang? Ang dami. Isang barangay kami dito. Sila ano pala, tatlo kami. Apat kayo. Ito, 2 sa bakery. Yan, tapos si Inang, tsaka si Mama. 11. Dami. Mami, tsaka si Juliette, tsaka si Ren. Next. Ang dami. Piprito ko, piprito. Lagyan ko lang ng konting asin. Tsaka, paminta. Yun, oh. Para hindi masyadong magkalsik-kalsik. Ah, ganun ba yan? Yan. Marunong ka nung mag-ano mga Manang. Kaya nung una yung tinolang manok, hindi ko umimik eh. Ano ba yun? Naiya yung Yan. Konting paminta. si Wamos nga hindi naiya sa camera. Ayan, Daddy, amoy mo. Oh, luto kami ni, ni Manang. Daddy, amoy mo. Oo. Daddy, amoy mo. Oo. So hindi pa siya malambot niyan, Manang, no? Mamaya yung third step ko, magigisa na ako. Oo. Tapos yun, pressure cooker. 20 minutes yun. Luto na. Yun na. So ano mga, ano? Ito yung matagal, magpiprito pa ako. Yung second step, Oo. Ito yung mahirap, magpiprito. may talsik-talsik, lumalaban, no? Daddy, amoy mo. Daddy, amoy mo. Yung nagpapapansin talaga ko yun, no? Papapansin. Yan. So, anong main ingredients niya, Manang? Ba't ang dami nakagaya dito para Merry Christmas. alam nila? Gigisa ko yan mamaya, yung third step. Ah, mamaya na lang to. Sige, Sige. pwede na. Pwede na muna. Sige, maglagay ka muna para makikita nila yung kung paano lumalaban yung ano, yung pata. Yun, tatalsik talaga yan. Sige, malayo na ako. Tatalsik talaga. Lalayo na po ako. Ako yung, ano, takip, kagad. Sa susunod po niyan, magkaka-YouTube channel na si Manang. Masarap magluto po si Manang, no? Pag ganito ang ulan, dito kumakain sa bahay. Gusto ko to eh. Pero kila nanay, puro gulay kinakain namin to. Yun, eh. Hindi nga tumatalsik, no? Pag may asin tsaka paminta? Tatalsik din, pero Hindi masyado. tatakpan ko na yan naman. Light brown ko lang. Para pag, Pero siyang lasa ng konti yung pagkakirito, no? saka ano, may tawag din eh, yung sa taba niya. Parang masarap kainin. Ah, ganun ba? Kunat. Yan, ganun. A few inches later. Nangangamoy na Manang. Nangangamoy ang bango. Ang bango-bango. Kaya tingnan nga natin Manang kung ano yung... Ayaw nga, malaki. Mamaya na, ha? Ang bango. Babalik pa din. O dapat talaga pinapatay mo para hindi tatalsang, no? Para pagbaliktad ko, tapos talaga. Yun lang ang proseso, no? Oo. Mamaya pa. Papakita ko yan pag natin naman. Ah, oh, sige. Pero tingnan ko pag kailangan mo yung ano. Tingnan ko yung ano.
Uy, ang bango. Mamaya na, baka tamahan ko dito. Imbis na tayong kakagat sa pata, tayong tatamahan. Oo. Punta muna tayo din sa kwarto ulit. Makikukulit ang kay Eden. Chinan! Hello! Chinan! Hello! Okay. Kabalas! Abalas vlog! Okay. A few moments later. Anong status na, darling? Wow! Ano siya? Crunchy na siya. Pwede... Anuhin na lang. Nutrition ko kaya na lang. Yun no! Ano ba naman? Medyo malambot na siya. Tingnan mo. Ha? Ha? Mamalambot na. Kaya mabilis na lang. Lagay mo dito ah. Papakin ko yan. Yan, okay. Wala sa usawa? Second step pa Ito lang to. matrabaho, no? Pero okay na siya. Malasa na. Oo, malasa na. Malasa ba yung mamaya pag tapos na? Pag third step na rin. May third step pa, no? Oo. Second step to. Kaya makita nila. Second step to. Second step. Galing mo yun. Galing mo yun. Pakin ko po to. Ito yung masarap dito. Nagpapapak. Oh. A few moments later. Ganda naman ng baby ko. Oh. Oy! Uy, uy. Tingnan ko nga kung maganda. Uy, ganda. Isa pa. Uy. Lago-lago na po. Nakakatamad pa rin po ang panahon. Umuulan pa rin po. Daddy! I like bonbon dalawe ko. Tataporak na. Talagang No! What do you like? I like, Yung bike mo? O sige, dalhin natin mama. Eat ka ta pa. Eat muna tayo lunch na. After natin eat lunch, yung bike mo, bike ka doon? 5 minutes. Mga 5 minutes ay ha? Galing na 5 minutes mo ano? Marap ka ba? Kabalans! Abalas vlog! Oy, galing. Taas mo yung ngayon mo. Yung sombrero mo, taas mo. Yun o, kabalans! Abalas vlog! Kumusta mo si Bonbon tsaka si Kaka? Hi Kaka! Hi Bonbon! Kami magkikita ng video. Hi, Kaka! Hi, bonbon! Okay. Pag po ng asawa ko, yun no? Yun no? Wala pong natatambak na damit. Laging nakalaba. Yun no? Ano dyan? Gamitin natin ulit yung big bike? Ha? Tinawagin mo na sa na, Singnan? Oh, tinawagan ko na. Alis tayo bukas. Sasakyan mo na? Hindi, magkikita lang daw tayo doon. Sasakyan nila. Yung sasakyan nila. I like bike! Hindi, magpapapunta mo na sa ospital. Yun, no? I like more bike. Okay, bike ka na. Kunin ko yung bike mo. Let's go. Nasaan yung bike mo? You know. Kuya, Ika. Okay, buhat ko bike mo. You know. Oh, gamitin mo na dito. Pwede ka na. Try nga kung kaya mong gamitin. Labas mo. Sige, sakay ka na, baby. Marami po yung NMAX, oh. Dahil umuulan, hindi pa napapakarwas. Nakakatamad magpakarwas. Maya madumi na naman. O, game. Sige, pero pagi mo kung kakanon ba sa mag-bike? Okay. Uy, ang galing, oh.
Galing ni Eden, oh. Oh. Galing, oh. Ay, magaling. Ay, ba? Ang galing-galing naman ng baby ko. Oo. Ay, ba? Nahilo na ako. Nahilo na si daddy sa kakasunod sa'yo. Ah. Ay, ba? Ang galing-galing ni baby ko. Oh. Ay, nahilo ako. Doon, ikot ka doon. Layo mo. Huwag malapit. Doon pa, diretso mo. Oh. Diba? Oh. Ang galing naman ng baby ko. Ang galing-galing po. Ang galing-galing. Oh. Pagal ni daddy, pagal na. Pagod na si daddy. A few moments later. Finished product ng set 2. Oy, set to. Ay, ang proseso pala to. Ano ka? Gigisa na? Third step. Gigisa na ako ng garlic. Saan? Ang daming garlic, no? Oo, dalawa yan. Gusto ko maraming garlic. Ayan. Sibuyas. Tsaka yan, ano yung kulay brown? Ano yan? Puso ng saging. Oo. Isa ko. No? Yun, no? Masarap pag maraming bawang. Oo, siyempre. Ano yan, malasa, di ba? Mabango. Malinamnam, oh, bango. Iba yung kuko ngayon, hindi siya pusak. Medyo bumata ng konti, nama lang. Gumanda pa. Ayun na. Sana ako. Hindi mga senior ang kasama ko ngayon. Matching. Ano ba? May matching pa paano? Oo, may soup ako ngayon. Wow. So, tapusin ko muna yung ano. Baka masunog yung bawang ko. Dahil marami kami rito, kailangan maraming pagkain. May party naman siya malambot manang, no? Malambot na ba? Oo, may malambot siya. Pero may matigas. Yung napirito ng todo. Sarap. Bango. Saan, kanino mo natutunan yung lutong yan, Manang? Yung recipe mo? Sa akin lang. Para, sa'yo. oo. Ngayon ko lang nakikita yung ano yan eh, yung kung paano niluluto. Pero dati ko na natikman, talaga masarap. Hindi tinipid sa Ricardo, ano ba? Gusto ko maraming ingredients. Yung susunod dyan na ibablog natin, yung igado mo. Yung igado, masarap din. Igado si ano yun? Sino? Manang yun. Si Manang. Manang Lani, igado. Wala si Manang Lani, nasa Ilocos. Hindi pwedeng siya magluto, pupunta pa ako doon, dok ibablog. Try mo! Hindi mo alam? Ha? Hindi mo alam yan? Yung igado? Oo. Ang bango. Ano? Gusto ko ano, mag-brown yung Patingin na. bawang muna bago ilagay yung sibuyas. Ayoko yung ano. Hindi nasusunog kasi diretso yung ano mo. Diretso yung halo. Yung halo. Para lumabas yung ano, yung aroma. Yung bawang. Pumasok ko kanina dyan. Ito na yung sibuyas. Yun, no? Pinag-brown na yung garlic. Yun, no? Ang bango, ang bango. Yung masarap niya, may sabaw ka pa inihigot manang, no? Tapos yan, ito yung pagkaluto. Tuyo. Medyo may sauce lang. Kulay pa lang, oh. So, ginawa ni Manang, no? Recap. Pinakulo Manang, no? Pinakulo, first step. Tapos? Prito, second step. Tapos third step, bisa na. Ayun, no? Finished product na mamaya. Kapag after mo ginisa, i-pressure cooker. 20 minutes. 20 minutes, luto na. Yun, no? Time check. Anong 11:30, mga 12. Pag ano, pag nilagay ko na yung ano. Oh.
Juliet, oh, mauna na kami kakain sa inyo. Robot. Mamaya pa kayo niya. Mamaya kayo. 12:30. 12:30. Pag busog na kami, doon kayo kakain. Joke lang. Yun oh. Ayan, nilagay ko na yung, Ano yung ano? Ba't may puso na sa akin? Para ano yun? yan yung ano yung parang ingredients din ng patapin. May puso ng sabi. Kailangan talaga para pampalapon ng sabaw, ganun, papadagdag din Pampalapon ng eh. ano, Lasa. lasa. Lagyan na natin yung Ang dami. karne. 30 patang malalaki to. Uy. Uy. Lagyan na natin. Ang dami. Okay, buhos baka matapong ko eh. Oo, Ay, tama. ganito na lang. Yan. Yan. Nako, patay. Awak Dapat may... Awak mo nga yan. Awak mo nga. Masyadong marami, baka bumuhos eh. Baka Awak mo na. matapon. Yan. Oh. Shout out, Anet! Ito, assistant si Kuya. Ayan o. Ayan o. Ang dami. Ayan o. Wala matatapon dyan, Manang. Sigurado. Ay, mahulog eh. Sayang, pag mahulog. O yan, akin na yan. Parang nakikita ko yung malaki doon, akin yun ah. Yun o. Malaki, oh. Yun o. Yan. Yun. Ay, puno! Puno nga. Ay, oo nga pala, no? Nagbablog ako mamaya, no? Wait mo. Mawala sa mood. Oy, sorry! Okay. Saan tayo pupunta? Dalaway. Eat muna tayo, siyempre. Gutom na yung daddy, gutom na ako. Lagyan na natin ng toyo. Toyo. Tansya-tansya lang. Tansya. Para pag mamahal ko, tinatansya-tansya lang ano. Tinatansya lang. Pwede na. Mapaalat. Mhm. Lagyan na natin yung tidbits o chunk. Ano, manamis-namis. no? Yun, ah. Saka pineapple juice. Yung pineapple Pineapple juice po, juice. no? Pineapple juice, baka naman. Yun, no? Yun, pwede na. Tapos, After 20 minutes. 20 minutes. Oh, after 20 minutes, kakain na po tayo. Yan. A few moments later. Ay, oh no. Yummy to, yummy. Favorite inang Eden ka no, babi. Kain na po. Kaya nga sipin kayo Eden. Sino kami mo din? Kain nila rin, Manang? Manang! Kain na po. So, ang ating chef for today is Manang Marisa. Kain na po. Oh, sarap po. Mama, alit dami sabaw. Ha? Ang sarap ng ano na. Ayun, kaya ka. Kaya ka ito eh. Sandok ka. Ay, yung siya ninita. Sa'yo. Ha? Sa'yo. Ito. Okay. Sorry. Balanse, may karne, may gulay, no? Patola. Sabaw. Kain na. Kain na po. Kabalen. Kain na po. Kaya gising mo na nga. Ano? Mixer ko. Sarap. Sarap pala yung ganitong luto. Ngayon na ako kumain ng patak. Ayaw ko kasi.
Maproseso pala ito. Kaya masarap. Maproseso. May step pa pala sinusunod dito. Dito lang nila nanay, walang step. Puro forward lang. Sarap ng sabaw, ha? Kain na po, kain na po. Nanti Manang Marisa, kain naman na. Ano yung sabaw? Abo na na. Bakit yung ganyan? Loro. Lumisagot ako? Lumisagot. Sabaw? Kinasal my friend, dinilang na. I like more Bobby. Manamnam. Hindi siya nakakasawa. Hindi siya nakakaumal. Ang sarap ng patola din, no? Sabaw ng patola. Kamati yan. Ang sarap. Diba na eh? Masarap pala yung babi. Ang sarap pala ang babi daw. Kaya na. Then na. Kasi. Kaya naman lang, ha? Go Ashi. Ashi more. Ang sarap. Sabaw. Sabaw? Dami sabaw. Magluluto ano lang naman. Ito ang dami oh. Yung lasa niya, taim na taim, no? Masarap pala yung balat na. Oo, kasi nakaprito eh. Pero pag ganyan pinirito yan, yung mga kain pala. Yun yung technique niya. Kaya ano, Ate, yung maling gamit ka nung naprito. marami siyang step. Pag niluto pa ito, step by step. At Ano siya? Oo, Nab-down ng laurel yan. oo, Laurel. Para mabango. Ah? Malambot, no? No? First time lang ang gasto eh. Hindi mo marang. May mas gaya. No. Masarap pala. Masarap yung dito. Ito yung... Ayun pa natikman, no? Madam. Masarap lang pati sa Sabaw bawa. yung mga ads. Ha? Ano special? Wala ito. atin pa Bobby. Wala na. Bobby. Ali ini. May pala yung sabaw. Ang sarap niya sa pamanang ito. Sarap. Nanamnam siya. Sarap ng gulay. Ang sarap lahat, no? Ang palasa pala yun yun. Ito. Kaya hindi siya nakakasuya. No? Hindi nakakasuya yung taba niya. Makakain mo pag pinirito mo. Pero pag diniretso mo, hindi nakakain. Bigli. Maproseso pero masarap. Na. Mahirap. Pero masarap. Pala ito maaga niluluto. Oo. No, okay na. Sakto na lang. Nalit na kami. Sorry na. Kulang pa sa amin ka. Nahati-hati. Magluluto kami doon sa ano mamaya. Manok. Yung panabong, luluto na namin. Hindi, magluluto ulit tayo doon.
Gusto mo sa manta? Umuulan ba? Na? Wala na naman. Hirap ng sabay ko. Ito lahat magkano? May gitag doon niya? Dali, pati mo. Gusto mo nga doon? Wala siguro? Wala. Meron. Ang patola, libre ko eh. Hindi ba binigyan ni Bea? Bea, thank you ha. Salamat sa patola. Ang masarap. Iba talaga yung ano, fresh. Yummy din, yummy. Yeah. Namimiss mo si Bonbon tsaka si Kaka? Ang sarap. Ano ba bawasan yung Alam, mga baon para makatikim sila nanay? ano ha? Mama, water! Yung dansi na karod. Mama! Water! Bagay mo yan. Kasi yan. Bagay. Mama, water! Mama, water! Water! Bakuha ka na lang. Siya ito. Ito, siya ito. Kinuha ko na yung isa eh. Dalawa yung malaki at siya yung isa. Gusto ko lang maganito, oh. Kaya ko lang malaman. Yung may May ganito, oh. amad-amad ang tawag doon. Tama-tama, hindi na nag-almusal. Baka nakabuela ka, no? Ha? Ay, thank you, Lord. Pambira yung pagkain na to. Solid. Solid. Hindi ko alam na ito. Ito? Mahirap. Gusto mong matutulog kayo na panood yung video yan mamaya. Sabi? Open! Nang, mo sa amin ka ni mga artist biswa? Sabaw? Ang sarap. First time ng mga babi na yan. Ha? Hindi, durog naman ito naging eh. Nasi pa mo. Buti mo ang pera ni babi mo. Ano na eh? Malang gusto mo yung babi niya? Ito mahal na lang I yan. like this one. Malaman ako? Kay Inang. Ilang? Umalis na yung mga kasama ko. Hindi ko na malayan kasi tumawag si Kuya Tonet. So hanggang dito na lang yung vlog namin. Ini? Salamat sa panonood. Salamat sa pag-subscribe. Thank you po. Ingat-ingat po kayo.